What if I told you? One of the most talked about OPM comparisons started with just one word, Lola. Lola Amour. Sun-kissed Lola. Pareho ba talaga sila ng tunog? O baka pangalan lang ang unang napansin natin? Ito ba ay panggagaya? O nagkataon lang? One Way Production presents Lola Amour versus Sun-kissed Lola. Sa panahon ng modern OPM, dalawang banda ang madalas na pinagkukumpara ng listeners. Hindi lang dahil pareho silang may Lola sa pangalan, kundi dahil marami rin ang nagsasabing kapag tumugtog na sila, parang may pamilyar na vibe. Pero saan nga ba nanggagaling ang pakiramdam na yun? Maraming fans ang nagsasabing pareho silang may groove na agad mong mararamdaman. Hindi dahil magkapareho ang melody, at lalong hindi dahil pareho ang lyrics. It's the rhythm section that often catches people's attention. Yung bass na hindi lang sumusunod sa kanta, kundi siya mismo ang nagtutulak sa buong groove. Samahan pa ng rhythm guitar, tight drum pocket, at arrangements na unti-unting nagbo-build hanggang mapapasabay ka na lang sa beat, kahit hindi mo pa kabisado ang lyrics. Pero kapag mas pinakinggan mo, mas lalong lumalabas ang sariling identity ng bawat banda. Many listeners describe Lola Amour as having a more theatrical and playful approach, with quirky arrangements, unexpected musical twists, at energetic live performances. Habang ang Sun-kissed Lola, mas chill ang overall feel, mas warm, mas laid back, parang soundtrack ng road trip, o late afternoon na tambayan kasama ang barkada. Parehong catchy, parehong authentic, pero magkaiba ang musical personality. Kaya siguro silang madalas na ikumpara, hindi lang dahil pareho silang may Lola sa pangalan, kundi dahil pareho silang bahagi ng bagong henerasyon ng OPM bands na nagbalik ng live instruments, groove, at tunay na band chemistry sa mainstream music. Ikaw naman, kapag narinig mo ang unang ilang segundo ng kanta, naiisip mo rin ba ang kabilang banda o para sa'yo? Magkaiba ang musical identity ng Lola Amour at Sun-kissed Lola. Share your thoughts in the comments.